Nag-video ako kasi may nagaano huga sa bintana. Yun pala, napasok na yung tubig dito. Hindi, wow. Binigyan talaga ako ng trabaho. Ano ba naman ito? Ang saya ko guys kasi hindi ako linis sa bintana. Tapos yun pala, ang tubig andito na sa loob ng bahay. Ano ba naman to sila manong ay? Binigyan ako ng trabaho. Wow, kay si Manong ba? Saan na lang ni si Manong? Ang kawaw dyan. Basang-basa kami dito, bay. Hindi, wow. Tinawanan pa ako. Oh, ayan. Kita mo. Super basa dito. Ano ba naman?不是，因为现在没有动啊，没有动，这边还要我感动啊，为什么都睡在那边？Binigyan talaga ako ng trabaho mga talaga.
边，往左边，再往右，往右，往右。再来，停，前进。 Guys. Hi, nako guys. Binigyan ako ng obra maestra. Ayan. Kasi nga, naghugas sa bintana. Ayan. Tapos itong ano dito, wala palang butas. Botay pa itong ilong ko, malaki ang butas. Ano ba yan? Hay nako guys, maglinis muna ako ha. Kasi di pa ako tapos. Need ko ipatuyo ang sahig kasi mamaya lalabas yung matanda ko, madulas pa. Akala ko naman wala na akong gagawin. Yan pala. Ito, binigyan ako ng trabaho. Yung sa pinaka-window, yung ano, yung parang kulay na ganyan na hamba ba? Ano ang tawag niyan? Wala palang butas. Kaya pag nag-ano ng tubig, hindi maka-abas ang tubig. Kaya, ayun, may trabaho ang pobre. Tamang susunod. Ipatuyo natin to kasi mamaya malabas yung matanda ko. Basa yung sahig. Baka madulas. Ay naku, pahamak to mga tao na to. Naghugas-hugas sa bintana tapos yung pala. 哎呀哎呀哎呀哎呀哎呀，怪就完。好来，往左往左，下停，往下往下，再往停，往左。 Ang ingay nilang. 停。 沙山什么做的？沙山做的叶，做的哎。那送再送，啊，那沙山送，这样送不够。送的叶有手的，做在哪？你这做在哪？ Ayan si Manong nag-ingay sa labas. Andyan o, andyan, nag-ingay. Siya naman naglinis. Again guys, dito ko na yan ang aking live, ang aking video. Napagod ako. Hinihingal ako.
Again guys, please don't forget to subscribe, thumbs up, and press the notification bell to the other side para updated kayo kung ano yung mga bagong upload video ko. 往下， Ayan, nag-ingay si Manong. 来来来，过来过来，过来过来， Ayan si Manong. 你 Nag-ingay. Again guys, bye-bye. 来来来， Dakong bukad akong ilong. Uy.